Tsura mo, ano nangyari sa'yo? What happened? Na-rape ako ni Ino. Regarding her condition, is there anything we can do to make sure that she's all right? What she needs most right now, the comfort and support from her parents. Hindi mo na ako kailangan bantayan. Ano ba? Good boy ako. Good boy. Mukhang napasobra yung party mo kagabi, oh. Maaari bang imbitahan ka namin sa presinto? May mga itatanong lang kami sa'yo. Teka, sandali lang ho. Anong itatanong niyo sa kanya? Inaakusahan siya sa salang panggagahasa kay Miss Trixie Ingano. Na-rape si Trixie. Nasaan ka sa pagitan ng 1:00 hanggang 5:00 kanina madaling araw? Nasa resort po ako. May birthday celebration kasi ako ngayon. Kasama ko mga tropa ko nagiinuman. Kung gusto niyo po, pwede niyo po silang tawagan. At sila din po makakapagsabi na magkakasama kami hanggang umaga. Ayon kay Miss Engano, dinala mo raw siya sa isang kwarto. Totoo ba yan? Yan, yung sugat mo sa braso, paano mo nakuha yan? Ano nangyari dyan? Huwag mong sagutin, Ino. May karapatan kang manahimik. Total invitation for questioning lang naman itong ginagawa nila eh. Hindi ka pa suspect. Person of interest ka lang. Maaari mong piliing makipag-usap lang sa abogado mo. Ate Lilet, ayoko na dito. Please, gusto ko na po umuwi. Huwag kang mag-alala. Hindi ka naman nila pwedeng i-detain ng matagal dito dahil wala pang na-file na complaint against you sa court. My client would like to exercise his right to remain silent. Magsasalita lamang siya kapag may formal charges na against him. At habang wala pang kaso laban sa kanya, you don't have the authority to keep him here. Therefore, I request na i-release niyo na ang kliyente ko. Sige, papayagan ka namin umuwi sa ngayon. Salamat sa kooperasyon, Mr. De Leon. Sa mga susunod na araw, kung iimbitahan ka namin muli, please make yourself available. Kaya huwag ka na muna magplanong magbakasyon o magbiyahe ng out of town or out of the country. Ate Lilet, ano na mangyayari ngayon? Posible bang maaresto ako at ma-detain ako? Please, Ate Lilet, ayokong makulong. Ayokong bumalik sa presinto. Please, Ate Lilet, tulungan mo ako. Huwag mo na munang intindihin yan. Hindi ka naman nila pwede basta-basta arestuhin eh. Nang walang warrant laban sa'yo. Kapag nag-file ng complaint ang mga Ingano, magkakonduct pa ng preliminary investigation ng fiscal. Tsaka pa malalaman kung sasampahan ka ng kaso. Priority ko ngayon makontak yung mga magulang mo. Kailangan malaman ni CRD at ni Caloren na No! Please don't tell Mommy and Daddy. Huwag mong sabihin sa kanila. Ayokong malaman nila na sangkot ako sa gulong ito. Ano? Hindi pwedeng hindi sila ma-inform. Magulang mo sila. At saka wala namang rason para magalit sila kung wala ka namang kasalanan eh. Why are you looking at me like that? Hindi sana mangyayari to kung di mo hinayaang nag-iisa si Trixie these last 4 months. Hindi siya malululong sa party, sa barkada, kung nandito ka. At hindi niya makikilala yung inong yun. Ako ngayon yung sinisisi mo? Kung hindi mo kami iniwan ng anak mo, hindi sana kita susundan doon sa Australia. Di naman kita pinilit sumunod doon, di ba? So now, I'm the bad parent? Alam mo ba kung paano nagsimula ang gulo sa pamilyang ito? Kung hindi mo sana dinala dito yung anak mo sa labas, hindi tayo sana nagkakaganito. Sana pareho nating natututukan yung anak nating si Trixie.
Huwag mo nang idamay si Lilet dito. Wala naman si Tito eh. Ino, hindi magaan ang parusa sa kasong rape. Kaya kung gusto mo talagang tulungan kita, kailangan mo sabihin sa akin ang buong katotohanan. Sabihin mo sa akin lahat ng natatandaan mo. May nangyari ba sa inyo ni Trixie? Pinwersa mo ba siya? See? Hanggang ngayon, kinakampihan mo pa rin talaga siya. Alam mo, kung yung pagmamahal mo sana, parehas ng pagmamahal mo doon sa Lilet na yon, doon sa anak natin, hindi sana siya maghahanap ng acceptance somewhere else. She won't be mixed up with the wrong sorts of friends. Hindi sana siya magkakaganito. Hindi ko nirape si Trixie. Never even touched her last night. Sigurado ka ba? Hindi mo lang matandaan dahil lasing ka na rin kagabi? Hindi. Kaunti lang nainom ko last night, kaya malinaw sa akin lahat ng pangyayari sa party. Please believe me, ate. Nagsasabi ako sa'yo ng totoo. Ilang beses ko na siyang tinanggihan. In fact, I even told her to leave the party. Nandun ka. Na-witness mo yun, I'm sure. At na-witness na rin yun ng mga bisita ko. Kung talagang walang nangyari sa inyo ni Trixie, nasaan ka nung mga oras na yon? Nasaan ka nung madaling araw na? Around 1 a.m., gusto kong makicharge kasi nalobat ang phone ko. Kaya bumalik ako sa cottage. But on my way back, I saw Trixie. She was sitting there on the sand. Trixie! What are you doing here? Di ba sinabihin na kitang umalis? Bakit? Ha? Natakot ka ba na magwawala ako dito at sisirain ko yung party mo? Well, I might just do that. Because you know what? You deserve it, Ino. You broke my heart at pinahiya mo ako sa madaming tao. Ginagawa mo ako miserable and sisiguraduhin ko na magiging miserable ka din. I will not allow you to make a scene, Trixie. Halika na, papatid na kita, Hailey. No! Leave me alone! Itiwan mo nga ako! Ino, ano ba? Look what you've done to me! Kulang pa yan, Ino! Hindi pa yan enough na ganda sa lahat na ginawa mo sa akin. You rejected me! Pinahiya mo ako sa madaming tao! Why can't you just accept na ayoko na sa'yo? Hindi ko pagsisiksikan yung sarili ko sa'yo, Ino! Marami akong lalaki dito na pwede ko lapitan! Bahala ka na! Hey, Trixie! We're having an after party sa bar malapit dito. I missed out on the rest of the party kasi nga kailangan ko ayusin at gamitin ang sarili ko. But as for Trixie, sumama siya sa mga ibang guys. Yun ang huling pagkikita ko sa kanya. Natatandaan mo ba kung sino yung mga lalaking yun? Hindi ko na makita kung sino mga lalaki yun. Actually, malayo nga sila eh. But I'm sure hindi ko mga bisita yun. They're pretty much older than me. Yun pa. Wala rin ako masyadong iniintindi. Kasi nga sa oras na yon, gusto ko lang gumutin ng sarili ko. Hindi ko maintindihan. Bakit ikaw yung nirereklamo ni Trixie? Bakit niya sinasabing ni-rape mo daw siya? Maybe she's mad at me. Dahil ayaw ko na nga sa kanya. Baka gusto niya akong gantihan. Parusahan ako. She's accusing me of rape. Pero ate, nagsisinungaling siya. Walang katotohanan ang mga sinasabi niya. Hindi ko ni-rape si Trixie. Wala akong kasalanan.
Please tell our son na ika-cancel na namin lahat ng remaining engagements namin dito sa Germany. Nahihirapan pa kami magpa-rebook ng flight pabalik ng Manila. Basta uuwi kami dyan as soon as possible. Opo ka, Lorena. Attorney Matias, would you know kung kailan sila magpa-file ng formal complaint sa Fiscal's Office? Hindi po, CRD eh. Pero kung sakaling matuloy po itong kaso, hindi po yata dapat ako yung kunin yung Go back to the precinct tomorrow, Attorney Matias. Humingi ka ng copy ng initial statement na sinubmit ng complainant sa kanila. Kung meron na rin, i-request mo rin ng iba pang pertinent records na makakatulong sa pag-draft natin ng counter affidavit. Habang wala pa ako, kayo muna ni Attorney Patrick ang mag-assist kay Ino. Sir, pasensya na po. Pero hindi po yata ako yung karapat-dapat na kunin yung abogado ni Ino. Yung accusing party po kasi. Please, Lilet. Huwag ka nang tumanggi. To be honest, my husband was considering other lawyers. Pero I insisted na ikaw ang i-assign. For now lang naman. Pag nasampahan ng kaso ang anak ko, si Attorney Patrick naman ang mag-aasikaso ng petition for bail habang wala pa si Cons. Kailangan ka pa rin namin para mag-assist. Kasi ikaw lang naman yung kilala ko na maaasahan at papagkatiwalaan namin, lalo na ngayong hirap na hirap pa kami makabalik dyan. Pero ma'am, sa dami ng naitulong ko sa'yo at sa pamilya mo, ngayon lang naman ako humiling sa'yo, Lilet. Tatanggihan mo ako talaga? sige po, ka Lorena, CRD. Ako na po munang bahala. Anak, mukha nga mahirap yung sitwasyon na napasok mo. Sinong mag-aakala na magiging abogado ka laban sa kapatid mo? Temporary lang naman po, Tinang. Hanggat hindi pa po nakakabalik si CRD. Sigurado po, pag nakauwi na yun, siya mismo yung hahawak ng kaso ni Ino. Matindi ang binibintang ni Trixie sa anak ng boss mo. Pag nagkataon, maaari siyang mabulok sa bilangguan. Pinaninindigan po talaga ni Ino na wala siyang kasalanan eh. Ang katwiran niya, bakit naman niya gagahasain yung taong ilang beses niya nang pinagtabuyan? Naniniwala ka ba sa paliwanag niya? Ewan ko po, Tinang. Hindi ko na po alam kung sinong paniniwalaan eh. Hindi na rin po ako sigurado kung may kakayanan ba si Inong gawin yun. Alam mo, Lilet, kung pagbabasihan ko yung mga kwento mo sa akin tungkol kay Ino, masasabi ko na magandang pagpapalaki sa kanya ng mga magulang niya. Di ba sabi mo nga, tumutulong siya sa mga outreach. Magalang at hindi bastos. Magandang pakikitungo niya sa kapwa niya. Anak, alam ko na iipit ka dahil kadugo mo ang kalaban mo sa kaso niyo. Pero, kung iisipin mo, anak, ano? Mas tinuturing ka pang pamilya ni Ino kaysa ni Trixie. Malaki ang sinasabi nito sa karakter ni Ino. Ma'am, ako po si Attorney Lilet Matias, temporary legal counsel ni Mr. Ino De Leon. Ito po yung SPA ko. Hihingi po sana ako ng copy ng statement ni Miss Trixie Engano regarding her rape case. Sandali lang po. Ako kunin ko lang po yung file, attorney. Sige po. Thank you. Excuse me, we're looking for PO1 De La Rosa. Ako po yun, sir. Ano po bang kailangan nila? I'm Attorney Evan Castro. Ako yung kausap mo sa phone. Gusto namin humingi ng kopya ng report nyo pagkatapos nyong inspeksyonin yung cottage dun sa beach venue na kung saan naganap yung rape sa kliyente ko. Gusto namin isama yung complaint dun sa isasubmit namin sa prosecutor. Sige
Sige po, sir. Dito po ang daan. Tara po. Attorney, nagpapa-photocopy lang po ng rape complaint against dun sa client niyo, si Mr. Ino De Leon. Salamat po. My God! Paano nakakayanan ng konsensya mo tulungan ng kriminal na yon? Dahan-dahan naman ho kayo sa mga paratang niyo. Hanggat hindi pa napapatunayan sa korte na may ginawa siyang masama, hindi pa ho siya makukonsider na kriminal. Talaga ba, Lilet? Pipiliin mo ipagtanggol ang rapist na yon? Meeting is adjourned. I will email Matty all of the developments ng land dispute case ng mga Bontoc farmers. Kahit naman busy sila ni Tito Spanky sa Law Symposium in Boston, I'm sure na magkakaroon tayo ng inputs kay Matty regarding the case. Okay. Ba't sobrang seryoso mo naman? Nasa news na yung kaso ng Ino De Leon. Nasaan para sa korte yung allegations ng rape against him. Maaari bang imbitahan ka namin sa presinto? May mga itatanong lang kami sa'yo. Bakit po? Teka, anong itatanong niyo sa kanya? Well, I wouldn't be surprised if that kid turns out to be a rapist. Kasi, yun naman talaga yung hilig ni Lilet eh. Mahilig siyang mag-defend ng mga guilty criminals. Like her nanay-nanayan. Magkano binayad sa'yo ng mga De Leon para kalabanin mo sarili mong kapatid? Akala ko ba mabait ka? Akala ko concerned ka? Pero bakit mas pinili mo pang kampihan yung kriminal na yon? Talagang ipagtatanggol mo si Ino? Malaki ang kasalanan niya sa kapatid mo. Ngayon kapatid na ako ni Trixie. Pamilya na tayo. Akala ko ba katulong niyo lang ako? Alam ko malaki ang pagkukulang namin sa'yo. Pero kadugo mo si Trixie. Dapat siyang panigan mo. Huwag mong talikuran ang sarili mong kapatid. Pasensya na ho. Pero hindi ko ho kayang paniwalaan yung mga bintang ni Trixie. Hindi naman ito yung unang pagkakataon na nag-imbento siya ng kwento eh. Ilang beses na rin akong naging biktima ng pagsisinungaling niya. How dare you accuse my daughter of being a liar? Hindi gagawa si Trixie ng isang bagay na magbibigay sa kanya ng kahihiyan. Siya ang biktima dito! Hayaan na lang ho natin yung investigasyong magsabi kung sinong nagsasabi ng totoo. Pero bilang isang abogado, obligasyon ko ho na ipagtanggol ang panig na pinaniniwalaan ko. Kahit ang kapalit pa nun, kalabanin ko yung sarili kong kadugo. Pasensyahan na lang ho tayo. At ikaw naman, hindi ko alam kung paano mo naatim na makipagkaibigan sa isang taong walang concept of dignity, honor, and honesty. Higit 4 na taon tayong magkaibigan, Bonnie. Dapat alam mo na hindi ko kayang magsinungaling para manira ng kapwa. Nung nakilala ko si Let sa law school, bumilib ako sa kanya because she embodied the qualities of an honest and respectable lawyer. Honest and respectable? Do I need to remind you kung ano yung ginawa niya sa akin? She falsely accused me of committing a crime. Hindi ko maintindihan ba't na nagawa yun eh. Unless... Ano sinasabi mo? I can't hear you. Lang, sabi ko mag-focus tayo sa kasong hinahawakan natin. So what happens now, Ivan?
Since nakapag-submit na si Trixie ng sworn affidavit sa piskal, papadalhan ng sabina si Ino De Leon para ipaalam ang asunto sa kanya. He will be given the chance to respond, saka pa lang i-deliberate ng piskal kung may probable cause ba para isampa ang kaso sa korte. Thank you, Ivan, for all your help. Salamat. Go ahead. Alright. Mom, pwede ba akong pumunta kay Hailey? I don't wanna be stuck at home. Baka mabaliw lang ako. Go ahead. Pero huwag ka magpapagabi at if you need anything, just call us. Bakit mo pinapayagan mo ba si Trixie? She's been through a lot. Mas makakabuti sa kanya kung nasa bahay na lang siya. Hayaan mo na lang kasi mag-unwind. Para naman makalimutan niya kung ano yung mga nangyari sa kanya. Isa pa, sobra ng stress yung anak natin. Tapos dinagdagan pa ng lilet na yun. Yun ba yung tinatawag mo na mabuting anak? Imbes na tulungan niya si Trixie, kinakalaban pa niya tayo. I'm disappointed na pinili ni Lilet na kampehan yung walang iyang inong yan. Pero naniniwala ako na kapag malaman ni Lilet ang facts ng kaso, mas mananaig pa ang pagiging patas niya at atras yan bilang abogado ni Ino. Asa ka pa? Hindi na mangyayari yun. Can't you see, Ramir? Ginagantihan tayo ng Lilet na yon kasi hindi natin siya tinanggap sa pamilya natin. Pwes, hindi natin siya kailangan. At dahil kinampihan niya yung inong yon, kalaban na rin yung tingin ko sa kanya. Alam mo po, Tina, hindi ko naman intensyon na magbitaw ng masasakit na salita laban sa mga ingano eh. Kaya lang, hindi ko na po nakontrol yung nararamdaman ko. Kung ako rin na sa posisyon mo at sinumbatan nila ako gaya ng ginawa sa'yo, naku, bubugahan ko sila ng apoy. Tsaka ang kapal naman nila para magalit sa'yo. Eh, ginagawa mo lang naman ang trabaho mo. Teka, sino bang unang tumalikod at nag-iwan sa'yo? Di ba sila? Tapos magdidemand sila, nakampihan mo sila? Ano sila? Sinuswerte? Pero Tinang, tama po ba yung ginawa ko? Kasi kahit hindi nila ako kinikilala, kadugo ko pa rin po si Trixie. Napakasama ko po ba na hindi man lang ako nagpakita ng konting malasakit dun sa kapatid ko? Lilet, mali kung ipagtatanggol mo si Ino na may kasalanan siya. Mali kung talagang pinagsamantalahan niya si Trixie. Anak, ikaw lang ang makakasagot sa tanong mo. Sino ba sa tingin mo ang nagsasabi ng totoo? Si Trixie o si Ino? Kahit may dwarfism ako, I consider myself as able-bodied person. Kaya kong makipagsabayan sa kahit na sino. At mas lalong kaya kong lumaban sa mga taong nanghahamon sa akin. Kanina pa nangangati yung palad ko eh. Parang naghahanap ng masasampal. Subukan mong saktan si Lilet. Ako ang makakalaban mo. Hindi ko sintono mo ah. Problema ka? O sige, gusto mong mangyari. So what do you plan to accomplish by reaching out to Lilet? Do you think you can convince her to switch sides? Sa tingin mo ba, kaya niyang isang tabi muna yung mga issues niyo in the past at pumayag siyang maging abogado ni Trixie? Nakita mo ba yung itsura ng girl na nag-a-accuse kay Ino? Bilang babae, hindi ka ba naaawa dun sa biktima, ha? I mean, sino bang babae in her right mind ang ipagsisigawan sa buong mundo na nadungisan yung pagkababae niya? Sige nga,